Hello everybody, it's Tamang Sikat. Tuturuan ko kayo paano bumuo ng Rubik's Cube 2x2. So una, guluhin muna natin. Yan. So, let's start. Ang unang kanya-kaibang technique kung saan kayo sanay. Pero ako, mas sanay ako na inuuna ko yung white. So ito yung white, pag sasamahin ko, saan ba? Tumataliwas. Yan. Itong white. Tapos, where the other white? Ito. Tapos yung isang white. Ito siya. Ang gagawin natin, ilalagay ko yung ito. Pagtatapatin ko lang hindi pantay. Ito yung tatanggalin ko, ipapalit ko to. So, start. Here we go. Okay na. Ngayon, ito buo siya. Itong kabila magkaiba. Dapat blue or green. Itong isa buo siya. So, ang gagawin natin yung buo, itatapat natin dyan. So, twist lang natin. Yan. So, buo na yung first layer. Okay? Then, flip natin. Then kailangan yung dilaw, maiangat natin. So, let's start. Same procedure. Dito ka nakabaliktad na yung isang dilaw. Okay, buo na. Pero mas madali sa akin 3x3. So, ito okay na siya. Ito okay. And then, tapat natin dito yung buo. Itong hindi buo nakaharap sa'yo. So, let's do it. Jajan! Ay, mali. Jajan! Buo na. That's it. Okay. And then, yung 3x3 naman. Ito yung 3x3. Guguluhin ko siya. Itong 3x3 na to, bubuin ko siya ng nakapikit. Hindi naman nakapikit. Tago na lang kaya. Sige, ganyan na lang. Bubuin ko siya. Buo na. O yan. Bonus. That's it. Bye-bye. Tambayang Sikat. Subscribe.